Good morning, everyone! Mayap aabak! Today, we will try to translate phrases and sentences from English to Filipino, Ilocano, Hiligaynon, and Kapampangan. So, Let's start! I love you! Mahal kita! Palanggata ka, Ay ayaten ka! kaliguran da ka, I hate you! Ayoko sa'yo! akig ko sa imo, Haan ko kaya't kanya! kasamanda ka, You are beautiful! Ang ganda mo! kagawa pa sa imo, Napintas ka! kalagu mo, You are ugly! Ang pangit mo! kalaway sa imo, Nagalas ka! matsura, Take care! Ingat! halong, Aganad ka! nimingat ka, Let's eat! Kain tayo! kaunta, Manganta! nanganta na, I'm hungry! Gutom ako! gutom na ko, Mabisin akon! maranup ku, I'm leaving! Aalis na po ako! malakat na ko, Umikat takon! taglos na ko po, A moment please! Sandali lang po! dali lang, Aguray lang! saguli mo po. At dyan na po nagtatapos ang aming translation of phrases and sentences from English to Filipino, Hiligaynon, Ilocano, and Kapampangan Part 1. Please like, share, and subscribe, and click that notification bell for more upcoming videos. Stay tuned!